Ajia, mega mega shout out. Thank you for coming.
Lipat tayo ng pwesto kasi walang kumakain dito. Ano na to? Jamie, mega shout out. Awaziyan. Ay, natanggal na.
Gardens la rin mga tapos sa SNEP. Sa SNEP eh. Managal na. Nagatinig ko sa atin, managal na. Kung ako pangarap ko, Ngayon kwa. sabi niya ako, kembre, kembre, man. Asa ka kayo dito na papaspas na ko. Pangarap ko sa pangarap ko lang mag-iingat.
Kailangan pa nga kami ni Kuya nilabas namin. Yan. Kailangan pa nga kami ni Papo na.
Ano? Minunaya kasi itong tayo. Ha? Minunaya. Sinitak. Dami nung nakikira eh. May kapalundagi kay sintak. Muna. Kanya-kanya lang yan. Muna ipagkira eh. Sobra gigil. Kaya nga, naruan-naruan na yun. Panggigila. Ano ang bagong lapos eh. Ano oras na pupunta? O yung inikyanan niya eh. Minunaya pag... Ay, higit ka eh. Minakikit gano'n. Basta mabubuti lang. Ito mo na dito. Walang uli. Jamie, walang uli, Jamie. Wala tayong huli. Wala tayong huli. Bilisan mo mama, malakas yung alo na. Ha? Eh, pakalambak mag-GoPro? Hilig ko pa nga ako. Mag-GoPro yan ba? Biyama ko ano? Eh, nag-GoPro ko naman kayo ka mag-GoPro. Ito lang yung hinamak ko yun. Sabihan mo, nakapagin ka rito. Kanya yun yung bisa mo ito. Ala, utang magkain ako niya, utang Bilig yun, kaya banta ba? Tingnan mo yung utang mag-maintenance na ako ay kaya nakapagin mo. magkumpanyano ka niya, nala na. January ka no, anong aktar yata eh. January? Jangila kaya bela. Wala. Ano Randu? I was born in Thailand. I'm from the Philippines.
Maya Vlog, mega shout out. Yan, Maya Vlog, mega shout out. Thank you, thank you. Thank you everyone. And mega shout out to all. And God bless you all. Bye bye.